Hi mga mommies and teachers. So, ituturo ko sa inyo kung paano nyo ma-download and print yung mga Deped Commons modules. So, isinave ko na siya sa Microsoft Word yung mga links para meron akong copy. And then, piliin nyo lang kung anong grade levels yung inyong mga anak or estudyante. Then, copy nyo lang. And then, paste nyo siya sa browser ninyo. Ito yung mga Deped Commons modules na printables ay available from any grade levels, from the homeschool students, then nursery, kinder, then from grade 1 to grade 10. So, ayan, piliin nyo lang yung grade level ng inyong anak and then or ng estudyante, and then click the link and then copy and paste it to the browser. Once na nabuksan nyo na siya sa browser ninyo, makikita nyo yung available modules na included or nakasave sa file drive na ito. So, piliin nyo lang yung topic or yung modules na gusto nyong buksan at i-print tulad nito. So, ayan, makikita nyo naman yung mga laman ng mga modules na yan. Tulad nito. Ayan, so ito naman yung sa grade 1. Nakita ko lang to sa Facebook, so nakopy ko yung link and credits to the owner na lang ito. So, thank you man sa iyo po kung sino man yung gumawa nito. Thank you for giving us the access for these modules and Deped Commons printable materials. So, ayan, tulad nito, magkakaroon kayo ng access to print these sheets para naman to sa grade 1 levels. Ayan, so kailangan nyo ng internet connection or it can be either data or Wi-Fi access para mabuksan nyo itong Deped Commons modules or printable sheets materials. So, once na na-access nyo na siya sa browser, pwede nyo siyang i-download. Ayan, download nyo lang siya para kahit wala kayong access sa internet or data connection, pwede nyo pa rin siyang i-access sa inyong mga device once na na-download nyo na siya. Paano naman natin siya ipiprint kung ayaw nyong iprint lahat ng nandito sa document na ito? Kasi ito, once na binuksan nyo siya at print nyo siya, automatic mapiprint lahat ng 151 pages na yan. Ito. Or lahat ng pages na nandito sa document or file drive na ito is mapiprint. So, kung gusto nyong i-minimize or i-customize lang yung pages or number of pages. So, punta kayo sa print icon. Tapos, ayan. Parang mag-automatic pull up siya or open kapag nabuksan mo na siya. So, you can either download this sa inyong mga computer para hindi nyo na kailangang pabalik-balik kayo ng browser and then get access to internet. So, kahit wala kayong internet access, once downloaded na siya, eto, click nyo lang yung download, ma-access nyo siya sa drive ng computer nyo. So, eto, para ma-modify natin yung or ma-customize lang natin kung ilang pages yung gusto nyong i-print sa drive na to, click nyo yung print icon sa taas. Ayan. So, since napakadami niya, ayan. So, halimbawa, ito, gusto nyo lang i-print yung page 1 to 10. So, click nyo lang yung custom sa pages section. Then, type nyo yung 1 to 10. Make sure na may dash siya in between. Ayan. So, pag napili nyo na yung number of pages or yung selected pages nyo, then click nyo lang yung print at magpiprint na yan.
Same dito kapag ito yung sa math. Kasi tulad nito may mga title page siya. May description din. Sometimes may table of contents din siya. So, kung ayaw nyo siyang isama sa pag-print, click nyo lang yung, or iselect nyo lang yung custom sa pages to select your desired page na mai-print. Ayan. Custom. Then, pwedeng 11 to 13. Ayan, depende sa gusto nyo. So, ayan, bubuksan niya naman yung kung ano lang yung selected na page ninyo. So, ayan, 11 to 13. 11, 12, 13. So, ayan lang yung mapiprint once na na-print nyo na yung document. Miss, kung meron kayong mga gamitan ng mga bond paper na meron pa namang or pwede pa namang gamitin yung likuran, so pwede nyo gamitin yan. So, ayan. Lagay lang natin siya. Then, i-print natin. So, ayan po yung ating mga na-print ng mathematics modules. Ayan, pwede nyo ipasagot yan sa inyong mga anak. Ayan. Thank you so much for watching.